Welcome back sa ating channel. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe and hit the bell notification bell. Divine's TV at your service. Mga nurses natin na ano pa rin sila dahil pagka katulad yung isang tinawagan nating hospital kanina, yung anong hospital ito? AYAC Emilio Aguinaldo Medical Center. Kumbaga last 50 na lang yung kanilang PPE suit. So yung nakakaubos daw sila ng 50 na ano na suit per day. So in short, hanggang ngayong araw na lang ito. So good thing may nagpadala sa atin. So magpapadala kagad tayo doon ng 50 suits. Ito ay washable naman. Yung sa kanila naman daw, washable yun nandun. Yung nga lang, hindi, walang kapalit. So kakatakot. So kailangan talaga yung attention. Kaya yung kailangan yung mga kababayan natin dyan na may kaya, medyo bawas-bawasan natin yung ating yaman, donate po tayo. Kami po, mumubunod na lang kami sa sariling bulsa. Hindi po kaya ng ating gobyerno ito, na sa gobyerno lang natin iasa. Kailangan magtulong-tulong po tayo lahat. Marami po dyan, natutulog lang kayo at sana naman po makonsensya. Ilabas natin yung ating mga pera. May kasabihan naman kapag ka tinatalbosan, lalo lang lalaguyan eh. Saswertihin pa kayo. Gagrasyahan tayo ng Panginoon yan. So, ang panahon na to, magtulong-tulong. At nakarinig pa yung politika. Tama na po yung politika. Dapat po, at this point in time, sama-sama tayo, sama-sama sa biro para sa ating mga kababayan. Yung problema sa gutom, yung hinaharap ng ating mga kababayan ngayon, grabe. Siguro naramdaman ng bawat isa sa inyo yung hirap na sa loob ka ng kwarto mo sa bahay mo, no? Talagang natutorture ka. Ako 4 years 6 months ako nangyari sa akin yan. Pero alam niyo po, malalagpasan natin ito. May awan Diyos na kumbaga mapa-flatten din ito, yung tinatawag natin yung flatten the curve, no? We have to flatten the curve. So, yung curve na yon, pag na-flatten na natin yan, balik na tayo ulit sa normal, unti-unti. Hopefully, kumbaga, as of now, nakaka 3 weeks na po tayo. 3 weeks na. So, one more week, no? According to the president. Pero, I doubt it. Sa nangyayari sa buong mundo ngayon, parang tatagal pa to. Pero, malay natin, di ba? Sana wag nang tumagal. Yun ang panalangin natin, mga kababayan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa talaga namang yung pagsusumikap nila, yung hirap nila. Lalo na yung mga doktor natin, yung mga nurses natin. Grabe yung sakripisyo ng bawat isa sa inyo. Tinataya yung buhay nyo dyan. Kaya itong PPEs na to, yung 1 million na pinurchase ng DOH, sana po ay maikalat na po natin 'yan nang mabilis, at yung talagang yung pangangailangan ng ating mga hospital na ma-spread natin, hindi lang public hospital, maging yung mga private natin, dahil talagang kulang po, kulang at kulang ito. Kaya po mga tulong muna tayo at saka na yung politika. Ngayon nga, may bumatiko sa amin. Diretsuhan na lang, si Yorme, tinira kami mga senador. Sana naman huwag ganun. Masakit dahil alam naman natin, Yorme, Isko, you're a very good friend of mine. Si Kuya Germs, para tayong magkakapatid doon, para tayong anak pare-pareho noon. Alam mo rin naman na lahat kami nagtatrabaho, hindi kami nagpapabaya. May na nga nasasakupan din kami. Meron akong Bacoor, merong Cavite. Hindi lang yan, buong Pilipinas, kung kaya lang talaga matulungan, gagawin namin. Pero syempre, very limited din. Katulad dyan, na-quarantine pa kami. Ilang beses ako, this is my second time. Good thing, nakalabas na rin ako ngayon. Pero kahit na naka-quarantine ako, patuloy ang movement ko sa paggalaw.
pagtulong sa mga local government like Rizal, paano natin matutugunan yung problema na rin nila sa mga bigas. At least yun, na natulungan natin sa NFA. Talagang mahirap din, nagkakaubusan din ng bigas. Kaya ayan, talagang ito problema talaga ng executive, legislative, kumbaga lahat ito. Kaya yung banat sa amin ni Yorme, Mayor Isko, wag naman, wag ganun, tulungan tayo. Hindi ito ang panahon ng pagbatikos. Huwag mo kaming personalin. Ikaw, you're part of the executive branch. Kami, legislative branch. Ito yung, kumbaga, three branches of government. Legislative, kumbaga, executive, legislative, and judiciary. Kayo sa ekotibo, kayo mag-implement yung mga naipasa namin. Katulad ng Bayanihan Act. Yun ay, kumbaga, yung $275 billion para sa mga kababayan natin na mag-i-implement naman ay kayo, mga executive, sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo. Minsan, kakasama ng loob eh. No? Nag-uusap nga kami mga senador doon sa aming Viber group. Saktan kami lahat dahil unfair yung para sa amin. Dahil nung pumasok pa kami, kahit na alam natin delikado, ilan na nga yung na nagkasakit itong COVID-19 na to, nitong coronavirus na naapektuhan mga senador. Pero ganun pa man, tuloy pa rin ang trabaho namin. Kaya sa inyo po lahat, pakiusap ko po, yung pangbabash, okay lang po, matatanggap po namin yon. Pero ito po, sa oras na ito, ang kailangan ay matugunan natin yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Hindi tayo dapat magupakan, hindi tayo dapat magsiraan. Ang kailangan natin tugunan ay yung gutom ng mga tao. Gutom. Kaya sa mga kasamahan ko, sama-sama po tayo. Alam ko ang nararamdaman ng bawat isa sa inyo. Alam ko po kung anong nararamdaman ng mga LGUs, ng ating mga mayors, talaga yung mga ating mga alkalde, talagang halos wala po silang pahinga. Pero sila po ang tumatanggap ng lahat ng dagok, mga minumura ng tao na akala'y ninanakaw nila yung pera. Pero sa totoo lang, sa tingin ko, kulang at kulang yan dahil hindi sapat ang pondo natin. Kaya kailangan talaga ang ayuda ng ating national government. At doon naman po pumapasok ang trabaho ng ating Kongreso. Kaya kami po, anytime na ipatawag kami lahat ng ating mahal na Pangulo for halimbawa additional budget, no, katulad nitong Bayanihan Act, kung ano pang additional na suporta para sa ating mga mamamayan, nakahanda po kami mga senador, mga ating mga kongresista para tumugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Pero yung uupakan pa kami nang dahil lang gusto magpasikat, wag naman. Pare-pareho tayo nagsisilbi sa ating mga kababayan. Pare-pareho tayo nagmamahal sa ating mga kababayan. Kaya sana po tayo'y magsama-sama, magtulong-tulong, huwag magsiraan, huwag magupakan. Mahal po ng bawat isa ang ating mga kababayan. Kaya nga tayo nandito, kaya hindi tayo dito amo ng bayan, tayo alipin ng bayan. Magtulong-tulong po, talaga ng tulong. Kahit dito muna sa akin nasasakupan, alam ko dito sa Bacoor, hindi pa rin lahat ay nabibigyan ng suporta na lahat matugunan. Biski po sa lalawin, tutulong po kami. Kaya huwag po kayong mag-alala. Sa inyo po lahat, maraming salamat po. Kung ano pa yung mga pangangailangan ng mga hospitals, no? Kung ano yung natatanggap mula doon sa mga kaibigan natin, no? Mga nagpadala ng PPE. Tsura. Sample eh. Pakihawak mo nga. Pagitignan nga namin yung Jolo.
salamat sa kaibigan natin na nag-donate nito, Mr. Keng. Thank you very much. At marami pang ipadadala, pero nagpauna pa siya ng 300. More to come. At yun nga, marami pa tayong mga kaibigan na nagpapadala din ng suporta. At in fact, meron din mga test kits na pinadala sa atin at yun din ay papadala din natin sa mga hospital dead and hindi mo po pwede kung sino-sino na gumano ditong test kits na to. Marami rin mga isang libo din, so isang libo rin na matutulungan natin dyan sa Diba yung Steve at your service. Thank you for watching. Thanks pala sa Balat Balita. Sa kanya galing ang video. Salamat po. Bye-bye.